Hello mga Repa Pips! Welcome to another episode of Lolo Tech Channel. At ngayong araw, mag-a-unwrap tayo guys ng WestLake tire. Para sa Mojo, RUSI Mojo. Kung mapansin nyo guys, itong tire ng RUSI madulas saka budbud na. So sabi nila mas makapit daw to compare sa stock tire ng Mojo. So unwrap natin and titignan natin, review kung mas makapit siya. So ang size niya is 120 by 70, 12 inches. Nabili ko ito ng 1,000 more or less 1,200 sama shipping. So, quick comparison. Mukha siyang mas malapad o dahil wala pang hangin. I don't know bakit mukha siyang mas malapad. At parang rubber talaga yung ano niya, texture niya. Like dito parang madulas talaga siya pag ginawa kamay. Dito sa kamay pa na makakapit na eh. Tara, pa-install natin to and testing natin sa road.
Eto na mga Repa Pips, yung bagong install na WestLake tire. 120 by 70, 12 inches. So tinest ko kanina, totoo nga mas makapit siya compare sa stock na tire ng RUSI Mojo. So ang stock tire ng RUSI, Wansing. So China made siguro to. I don't know kung saan gawa tong WestLake, pero mura na compare mo sa mga Michelin or sa Pirelli. So okay naman, kapit siya. So kung may chance na palitan nyo yung stock, recommended guys, palitan nyo na WestLake. Thumbs up, okay na okay siya. Thank you guys for watching. Consider subscribing and comment below kung meron kayong mga katanungan or yan, paki-like and share na rin itong video.